Guys, welcome back to my channel. Ngayon, panibagong pampaswerte na naman ang aking ibabahagi sa inyo para lahat tayo ay umasenso at umunlad mabago ang takbo ng ating pamumuhay. So ngayon guys, bago ko umpisahan ang video natin ito, disclaimer muna sa mga taong hindi po naniniwala sa ganitong mga pampaswerte o sa ganitong gawain, paki-skip na lang po ang video na ito at humanap kayo ng video na magpapasaya sa inyo. At kung ikaw ay bago lang dito sa channel ko at nagustuhan mo ang video ito, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at i-click na rin yung tiny bell para maging updated ka kapag may bagong videos ako na i-upload tulad nito. So ngayon guys, sawang-sawa na ba kayo sa buhay nyo na puro utang na lang, puro paghihirap na lang ang nararanasan? Yung ritual na ito ay makakatulong sa atin para mabago ang takbo ng ating pamumuhay para gumaan-gaan naman yung daloy ng pera sa atin, yung pasok ng swerte sa atin, ay gumaan para tayo ay umasenso sa ating pamumuhay. So ito ay pwedeng gawin ng kahit na sino. Basta meron kang paniniwala at positibo ang iyong puso, isipan sa paggawa ng ritual na ito, ay siguradong magbabago ang takbo ng iyong pamumuhay. So itong ritual nating ito guys ay kombinasyon ng araw at ng buwan. Kaya pwede nyo itong gawin ng Tuesday o kaya Friday. Ngayong Friday po na paparating, pwedeng pwede nyo itong gawin ngayong darating na full moon. So ngayon guys, ito ang kailangan natin dito sa ating ritual na ito. Kailangan natin dito ng tubig. So ayan guys, tubig. So, huwag nyo masyadong pakapunuin itong baso na inyong gagamitin. At ang gagamitin yung baso ay babasagin po dapat. Huwag kayong gagamit ng plastic. So, clear na baso ang inyong gagamitin. At kailangan din natin dito ng pitong pirasong dahon ng laurel. Pwede kayong gumamit ng malalaking dahon ng laurel o kaya ay yung ganito kaliliit na dahon ng laurel. At kailangan din natin dito ng asin. So, ayan guys. Kailangan natin ng asin dito sa ating ritual na to. So, ngayon guys, ganito ang inyong gagawin. Isulat nyo dito ang pangalan ng tao na gusto nyong swertihin. Pangalan mo, pangalan ng anak mo, pamilya mo. Isulat mo dito kung sobrang dami ng anak mo, isang dosena yung anak mo. Halimbawa lang ito guys ha. Kung sobrang dami ng anak mo, pwede nyong pagkasyahin dito dalawa o tatlong pangalan ng mga anak nyo. Pwede po yun. So guys, Basta pitong pirasong dahon ng laurel ang inyong gagamitin dito sa ating ritual na to. Pwede nyo pong isulat kahit kaninong pangalan dyan na gusto nyong swertehin, makaranas ng swerte dito sa gagawin mong ritual na to. So ngayon guys, ito ay gagawin mo ng umaga. So Friday po, pwede nyo itong gawin ng umaga. 6.30 hanggang alas 8 po ang magandang sikat ng araw. At ito ay ipapa-energize natin. So ngayon guys, naisulat mo na dito yung pangalan ng mga gusto mong swertehin. Siyempre, huwag nyong kakalimutan ang pangalan nyo dito. So, ngayon, halimbawa, nandito na yung mga pangalan na yan, patayo nyo siyang ilalagay. Patayo guys, patayong ganyan, hindi pwedeng pabaliktad na ganyan. So, patayo ang inyong paglagay nito. So, ilagay nyo dyan. Ayan, patayo siya. At pagkatapos, itong tubig na ito ay ipapa-energize mo sa sinag ng araw. So, ang oras po ng pagsikat ng araw, magandang sikat ng araw ay 6.30 hanggang alas 8 po. Ibilad nyo ito kahit 30 minutes lamang o tatlong oras. Depende na po sa inyo. Kung mahaba yung time nyo para sa pagbibilad nito, pwede na po ang tatlong oras. Pero kung kayo ay walang time masyado, pwede na po ang 30 minutes lamang. So, ito guys, tubig na to na may dahon ng laurel ay ipapa-energize mo sa sinag ng araw. At sa gabi naman, ganito ang inyong gagawin. So, halimbawa, napa-energize nyo na ito sa sinag ng araw. So, ito ay itatabi nyo muna. Huwag nyo siyang itatapon. Basta pagkakuha nyo nito sa sinag ng araw, itabi muna sa loob ng inyong bahay. Kayong bahala kung saan nyo ilalagay ng hindi matatapon itong tubig na ito. Yung hindi siya mabububo, hindi siya ma matatapon kapag ipinatong nyo sa isang lugar. So, wag siya basta matatapon. At sa gabi naman, riritwalan ulit natin ito. So, ganito naman ang pagritual nito. So, ito pwedeng gawin ng full moon, pwedeng gawin ngayong Friday, pwedeng gawin ngayong darating na new moon. Pwedeng pwede po yan. Ngayon guys, kung gabi na, ganito ang inyong gagawin. Humarap kayo sa buwan. So, hanapin nyo ang buwan, full moon man yan, new moon man yan, kaya naman ay half moon man yan, basta humarap kayo sa buwan. Ito ay gagawin Tuesday o Friday. Pwedeng pwede po gawin. Harap kayo sa buwan at mag-wish kayo dito. So ito, ihaharap nyo ito sa buwan. Ganyan. So pwede po na kayo sa inyong tahanan. Pwede rin naman na sa loob lang kayo ng inyong tahanan. Nakita nyo yung buwan. Halimbawa, sa bintana nyo, nakikita nyo yung buwan. Pwede kayo doon mag -ritual. Pero kung hindi nyo nakikita ang buwan sa loob ng inyong tahanan, hindi nyo masilip sa pinto, hindi nyo masilip sa bintana, pwede po kayong lumabas. So, ganyan guys. Humarap kayo sa buwan. Ayan, hawakan nyo ang basong ito at itaas nyo sa buwan. At humiling kayo dito na bigyang katuparan ang aking mga kahilingan. Bigyan mo ng swerte ang mga pangalang nandito. Bigyan mo kami ng swerte. Yung mga ganyan guys kayong bahala kung anong mga wishes ang gusto nyong i-wish. At habang nakaharap kayo sa buwan at nagwi kayo, kukuha kayo ng asin, ganyan, kukuha kayo ng asin at lalagyan nyo dito. Kada isang wish, kada isang pangalan, lagay ng asin. Nakaharap po dapat sa buwan. Bigyang katuparan lahat ng aking mga kahilingan na ito'y magkatotoo pagkalooban mo kami ng magandang bahay. Ganyan. Pagkalooban mo kami ng magandang kinabukasan. Pagkalooban mo kami ng mga sasakyan. Pagkalooban mo kami ng magandang kalusugan. Ilayo mo kami sa lahat ng kapahamakan. Pagkalooban mo kami ng maraming maraming pera. Depende guys sa mga wishes nyo. Kung ilan ang mga wishes nyo, ganun din karami ang pag-pinch nyo ng asin dito. So halimbawa, meron kayong kahilingan para sa mga anak nyo na meron ng pamilya na nakasulat dito sa dahon ng laurel na ito. Mag-wish kayo, banggitin yung pangalan ng taong yon at mag-wish kayo. Swertihin si ganito, si ganyan, ilagay nyo dyan. So ganyan guys ang inyong gagawin. Basta hindi pa kayo tapos mag-wish, Huwag niyong titigilan mag-pinch ng ganyan. So, kahit gaano karaming asin ang ihanda nyong ganyan, pwedeng-pwede po. Hindi nyo naman kailangan na ubusin yung asin. Basta kung ilan lang yung pinch na kailangan mo, yun lang yung gagamitin mo. So, halimbawa, ganito karami yung hinanda mong asin. Pero ang wish mo ay mga sampu lang. So, okay lang yon Itatabi mo yung asin kasi magagamit mo pa yan sa mga ritual na iyong gagawin o sa pagluluto mo so magagamit mo pa yan kapag tapos ka na magwish sa liwanag ng buwan kunin mo ang dahon ng laurel kunin mo itong pitong pirasong dahon ng laurel na ito kunin mo siya at pagkakuha mo yung tubig nito ay ibubuhos mo sa matibay na halaman so yung matagal ang buhay ng halaman halimbawa puno bulaklak o kung anong halaman yung mayabong na mayabong yung dahon, magandang maganda ang pagkapuno niya, magandang maganda yung pagkabulaklak niya, magandang maganda yung pagkahalaman niya, ibubuhos mo ito sa matibay ang buhay na halaman. So kapag naibuhos mo na yan, yung dahon ng laurel naman, ay itatabi mo siya. Pwede mo siyang patuyuin, Huwag niyong pupunasan, hayaan niyo lang siya na matuyo ng kusa niya sa hangin o sa sinag ng araw. Pwede mo siyang ibilad kinabukasan para matuyo siya sa sinag ng araw. Basta ang gagawin mo sa dahon ng laurel, pwede mo siyang isilid sa iyong pitaka para yung wallet mo ay hindi maubusan ng laman. So yung mga pangalan dito ay pwede po ninyong ibigay. Halimbawa ito kay Juan, pangalan ni Juan na nakalagay dyan. Pwede po na ibigay nyo ito sa kanya. Pwedeng pwede po yon. Pwede rin naman po na kayo lang ang magtabi nito para kung hindi man sila naniniwala sa mga pampaswerte, ay swertihin sila kasi nakatabi ito sa iyo. Ikaw yung nagri-rituals para swertihin sila. Maniwala man sila o hindi sa pampaswerte, tatalab po sa kanila ito kung nasa inyo ang dahon ng laurel. Pero kung binigay mo sa kanya, yung dahon ng laurel at hindi siya naniniwala, hindi po siya suswertihin. So, hindi po tatalab yung pampaswerte ninyo. Kaya kung gusto nyo na swertihin sila kahit na hindi sila naniniwala, ikaw na lang po ang magtabi ng dahon ng laurel. So, pwede po na ilagay nyo kapag tuyo na siya, pwede po na itabi nyo sa inyong pitaka. Para yung pitaka mo ay mitad-mitad ang laman. So, maraming maraming laman yung tipo ba na kapag binawasan mo doble doble yung balik agad-agad na bumabalik yung pera na nagastos mo agad-agad na babalik sa iyo so ganun din po ang mangyayari sa kanila kung itatabi nyo yung dahon ng laurel na may pangalan nila ganun din po ang mangyayari sa kanila mitad-mitad din po ang pera na darating sa kanila mabawasan man yung pera nila babalik din agad-agad yon so napakaganda po ng ritual na ito para hindi ka na maghira, para hindi na sila maghira, para hindi ka na maubusan ng pera, para hindi na sila maubusan ng pera. Basta po, kapag ginawa nyo ito, sa umaga, ipa-energize sa sinag ng araw. Pwede pong isama nyo ang asin sa pag-energize sa sinag ng araw. Tapos sa gabi naman, haharap kayo sa tabuan at ito ay lalagyan nyo ng asin bawat kahilingan ay lagay ng asin para po yung swerte ay tuloy-tuloy na darating sa inyo. So guys, kung kayo ay naniniwala, ito ay magdudulot ng walang humpay na daloy ng pera. Paglabas ng pera, balik agad ay doble-doble. So ganun po ang mangyayari sa inyo. Kapag ginawa nyo ang ritual na to nang merong paniniwala. So guys, ito ay gagawin nyo, pwedeng pwede pong gawin ng Tuesday o Friday umaga. Tapos sa gabi, humarap kayo sa buwan. Basta Tuesday o Friday. Kapag naman full moon nyo siya gagawin, halimbawa ang full moon ay Sabado. So tumapat yung full moon ng Sabado. Pwede nyo pong gawin yan sa araw ng Sabado. Basta full moon yun. Pwede nyo gawin. Sa umaga, ganun din. Ipa-energize sa sinag ng araw. At sa gabi, humarap sa liwanag ng buwan. Humarap sa full moon humarap sa buwan. Ganyan ang gagawin nyo at mag-wish kayo. So, yung dahon ng laurel ay itatabi nyo. So, yung tubig guys ay ibubuhos nyo sa mayabong na mayabong ang puno o halaman. Basta kahit anong halaman po yan, pwedeng pwedeng yung buhusan ng tubig na ito. Huwag lang po ang makahiya para hindi mahiya yung swerte na dumating sa inyo. Huwag nyo pong ibubuhos ito sa makahiya na halaman. Kasi mahihiya yung swerte talaga yan. Kaya wag nyong ibubuhos sa puno o sa halaman ng makahiya. Ito lang guys, kasimple ang ating ritual na ito. So, laging nyo pong tandaan na ang video ito ay gabay lamang. Ang tanging pagdadasal pa rin po natin sa Diyos at paniniwala natin sa Kanya ang makakatulong sa atin sa mga ganitong pampaswerte na ating ginagawa. So, lahat po ng pampaswerte na gagawin natin ay kailangan po samahan natin ng sipag at syaga para ito'y magdulot nang walang humpay na daloy ng swerte at biyaya sa atin. Dahil wala namang pong pampaswerte na kapag natin ngayon, ay wala na rin tayong gagawin. Yung magtatamad-tamad na tayo, papahiga-higa na lamang tayo. So wala pong darating na swerte sa inyo kahit na gaano karaming pampaswerte pa ang gawin nyo. Kung tamad naman kayo, wala pong say-sayan. Yun lang guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video na to. Bye!